Dalawa pang tao ng Mayor Cinco ang kailangan natin hanap kaagad. Simula na naman tayo sa umpisa. Relo ni Sandro. At tignan nyo, hindi oras ang nakalagay dito kundi petsa. May isa pa. Meron siyang saksakan ng Diyos. Kilala natin si Sandro. Sigurado ay nagtago siya ng impormasyon dito. Pero tumalig siya na. Silipin natin kung ano naman. Paano kung may binabalak sila sa araw ng eleksyon? Kung may nakuha tayo dito, yun yung posibleng plano ni Tiago na gagawin niya sa eleksyon. Sigurado manadaya yun. Nasa bakabularyo niyang lumaban ng patas. Hindi na makakatulong sa kanya si Sandro. Pero sigurado ako, naplano niya yung susunod na galaw niya. Hindi titigil yung basta-basta. Hindi rin naman tayo titigil na pigilan siya sa mga plano niya. Sasabayan natin siya. Pero sa mga nangyari sa kanya, sigurado ko nag-iingat siya. Yung campaign manager niya. Si Elvira? Alamang alam niya lahat ng plano ni Tiago tungkol sa eleksyon. Ayos naman lahat. Gusto ko efficient ang ating kampanya, ha? Yes, sir. Wala na kayong ibang gagawin, kundi kamaya ng mga tao. But you better be prepared physically and mentally. Dahil malapit ang eleksyon, mas magiging intense ang kampanya natin. Eh, kumusta naman ang pondo natin? We always need more. Commercials, paraphernalias, at syempre, mga pampadulas. Buti na lang wala tayong problema dyan. Natatawa lang ako. Talagang tuwing eleksyon, ang daming yumayaman. At ikaw, Elvira, mag-iingat ka rin, ha? Alam mo na mga kalaban natin, puro mga walang yayan. Of course, General. I'll go ahead. Sige, yeah. Thank you. See you. Parang may bumubunto dito sa sasakyan ko. Eh, malamang sila riyan yan. Ano pong gagawin ko? Ang dali lang yan. Ganito. Huminto ka sa isang restaurant. Pero tiyakin mo yung maraming tao. Para hindi ka nila pwedeng galawin. Pagkatapos, may papagawa ako sa'yo. Okay. Sige po. Thank you for watching The General's Daughter. For more videos, subscribe to ABS-CBN Entertainment YouTube channel and click the I button.